Hi! Hello sa inyong lahat. Magandang gabi. So, it's Friday night. Here in Hinaguan. So, kanina hapon pala naglaba ako. So, medyo napagod talaga ako. Kaya nakatulog ako sa ilalim nitong farm, ng bahay ni Brenda. So, late na ako nag-send. And now, nagutom ako kaya kakain tayo. So, kain na tayo. Kumain na ba kayo mga moms? Share nyo naman tong live natin, no? So, I have here the tasty sliced bread. I have the sliced bread. Medyo marami tayong bisita ngayon, marami rin tao. Hindi lang siya ganun karami kaya nung mga nauna sigurong Sunday. Hi, Ma! Mami MJ. Ma, hindi pa ako nagpariba na, nagpakulay pa lang muna ako. Maridol, Joby Bugyas, and Elizabeth Auki. Thank you. Uy, share nyo naman tong live natin. Magparami tayo. So, naisip ko, instead of rice, mag-wheat bread ako. I don't know kung wheat siya. Feeling ko hindi. Hindi na. So, instead of nag-salad siya ako. Ma, nakaplan kayo. Kaya maganda, ma-appreciate mo. Ngayon naman nakapusod na naman ako. Jack Soralta. Maridol. Maribik Dilatore, hello. Hardcore. Magkano Donna? Bala walang kuryente. Actually, ako na sanang kumain. Gusto kong tiisin. Kaya lang ayokong biglain. Kaya nakapisod na naman ako. Di ba wala man lang pasalubong? Galing Balingasag? Di ba? Ako naman magre-request, di ba? Baka naman. Grabe naman si Diba. Buti pa yung lalaki mo, pinag-grocery mo daw. Sabi ni Mia. Magkano lahat? Hindi ko alam. Wala si Janice. Bukas na din. Gabi na. Baka kasi maipulsa ko eh. Ay. Nakauwi ka na ba? Tinis mo pa yung turbo na takbo. Ikaw ba nasa una? Pag ikaw nasa una, mararamdaman mo talaga. Jocelyn Cadot. Gandang gabi. Wala lang, feel ko lang na ganito yung ilaw. Hindi, tsaka kasi may mga natutulog na dito sa sala. And ganito dapat talaga ang magiging ambience nun. Kasi pag may ilaw tong sala, hindi mo na ma-appreciate yung ganyan itsura ng ang ibang paligid. Ito gamit ko. Diba doon ka nga? Kundi, alam mo, nung huling punta ko sa bahay ninyo, nandun yung kaldero sa tabi.
face to face sa inyo. Pwede maligo man. Bago mag-live, Naligo ako bago maglaba. Ako lang naglaba. Ako lang lahat. Diba? Sali sa Montina. Annabel Mendoza. Lay ESCL. Lay. Grabe pati nail polish, kinain Diyos ko. Kasi nga wala na akong pambili, wala na akong panlinis ng kuko. Imbis na pambibili ko ng pangkuko, ay panlinis ng kuko ko. Yung request nyo, inuuna ko. Naaalala ko kayo, inuuna ko yung gutom na nararamdaman nyo. O, diba? Mary de los Santos, Susan Meca. Gandang gabi eh. Gina Agang. Uy, pero usog. Grabe ka naman. Tumawag siya sa akin kagabi. MC May Ashley. Nagpapasalamat yung ate tsaka mama niya sa ginagawa namin paggabi kay Amanda. Angeli de la Cruz. Leslie, hello. Gandang gabi eh. Magluluto ako lasagna bukas. O di magluto ka, tapos huwag kang mamigay ha. Para magtaig ka sana ng mga 5 taon. 5 taon tai ha. Yung pagtatai, yung walang tigil, walang palalampasing araw. Gamot mo ha. So naggrocery na si si Danis. Sana si Ansing? Si Ansing, kahit 150 per serve pa yan, kukuha ako. Wag mo akong binibiro ng mga 150, 50, 120 ha. Sabi nga ng friend mo, jowa ng friend mo, kahit 100, ganon. Daan kayo ulit sa Bicol eh. Wala, hindi ka naman nagpapakita. Si Ansing po, hinatid lang ako. Tapos, may sinakay siya ulit na bagong lalaki. Hindi ko alam kung sino. Basta nagwapuhan siya. 120k. Hayop ka. Alam yung tawanan siya. Ba't makina sa mukha mo? Kasi hindi po ako kagaya ng mukha nila. Alam mo yun? Maraming sa anak ko. Hindi ko alam. Hindi ako tigyawatin talaga. Thank you, MC May Ashley. Chebe Studio, Asuncion Lianza, G. Akahugo, Kitchen Freda, Sawadika, Maricel Ibanez. Malaman yung lasagna na yan ha. Pag yun talaga wala dumating bukas na lasagna, sinasabi ko sa iyo, makakarinig ka lahat ng dapat marinig sa akin o diba? Mo ko hinahamon talaga. Nasabi ko sa'yo, diba? Ano magpalito ko? Nung nabubuhay pa yung mama ko, hindi naman sinabi niya. Ay. Loki de la Cruz Hello. What are you eating? Oh, it's a ham. So, Loki de la Cruz. Carol Vicencio, na ulan dito sa Rizal eh. Oo, kasi hindi pa nga po ako nag-dinner. bread lang siya pero isang buong taste. Naubos na yung bread. Ang sarap midnight. Hindi, ito na yung pinaka-dinner ko.
Actually, ang dami namin pinapapakanina nila Melmar tsaka ni Arjen. Bright Carrie, Glee, hello. Natural beauty is the best, moms. Diba? Si Marian magpaparitoke na rin daw. Sabi ko nga, bakit din yung unahin yung utak niya? Kasi sasali po siya ng Miss Gay dito. Thank you, Elizabeth Auki. Plurad, away na yung figure mo. Jilin Sampan. Sinta Hinch ng Bacoor, Cavite, hello. Alam mo, tsaka na nga, Joan Cabrera. Lele! Si Inday na sa Davao po. You're welcome, Sinta Hinch. Thank you, Lord. Sino yun? Wala, in-upload niya na. Naraulo talaga yun. May dilig. Huwag mo tayong okay lang magbigay ng opinion, pero wag naman purong po muna yung parang nagde-demand tayo kaagad ng kasi kami okay kami run out. Madilim. Kasi meron namang solar. May mga open naman na pesto dito na pwede naming tulugan. Kasi ang sabi mo, dapat bumili dyan ng generator sa Inubuan Farm. Kalmahan lang natin. Hayaan nyo na lang po na kami o si Brenda makaisip nyo. Irish Mabel, nasa taas na natutulog. Annalisa Organa, asa sila Mia? Si Mia, umalis sila, magkakasama sila ni Diva at ni Danis, pumunta ng Balingasang. O Joe Inocencio, natutulog na sa taas na siya. Ang iniinom ko, hey Lady Erasmabe. Flavored water, so no sugar, no carbs, and no calories. So yun, instead of soft drinks, ito iniinom ko. Ann Villar Custodio, hello. Ajarn Woody Mapayo. Miriam Vargas, hello. Edgar Alan Geriba ng San Nicolas Bacoor, Cavite. Tsaka malamig naman dito actually. Malamok pero tolerable. For me, tolerable. So meron namang ibang option. Meron din katol. So pwede rin magpadingas ng kahoy para hindi masyado malamok. And second, wala si Jigjag. Andito, nag-toothbrush. Pero umakit na siya ulit. Baka matutulog. Ewan. Si Melmar, nagkakapilaw sa gilid. Tamang chat-chat. Siyempre may mga uyab sila. Lahat sila rito may boyfriend. Ako lang talaga yung wala. Walang mapagladyan. Charat! Evelyn Cabarubias. Pauwi na siguro si Mia. Or baka andyan na yun si Mia. Nagpa-park na. Kasi nag-comment na si Diva. So malamang nakauwi na yun sa kanila. Or baka may iba pang pinuntahan si Mia. Sabi ko talaga, pag dumating na yung sasakyan na yun at nadala ni Mia talaga yung sasakyan niya, hindi niya mapapakali sa bahay. Maiikot niya talaga na maiikot ang buong Mindanao. Jane Matuginas, hi, sister Pilipinas sa Norway. Kamusta ka na, Day?
Regards sa imong mga panindang kay sarap-sarap. Nakikita ko, napapanood ko. Shout out from Davao City, Jane Enaj Matuginas. Maayong gabi, Luz Labrador, Lele. Saka matutulog, Ma'am Shi. Kung saan po abutan? Ano ba, inabutan ako sa ilog na antok. Doon na lang. Dito ba sa kwarto, room kami. Ganda si Yaya pa rin ba nawawali sa maaga? Annabel, bakit po? Iba-iba. Maayong gabi, Lyra Lee. Ako, single mom ha. Ayun, nag-promote. Di ba po solar sa mga lesbian moms? Ayun o. Venus Alcorcon. Yan, please do follow Pilipinas sa Norway sa kanyang ano. Huwag inumin yung mga ganito ha. Huwag inumin yung mga ganito ha. Irish Wally. Yung ngayon sinakyan namin eh. Nasa kwarto na. Ba't hindi mo sinabi kanina? Hindi ipapakita mo sa akin ngayon. Bakit para ako yung may kasalanan, Anseng? Wala akong sinabi. Wala ba? Hindi na ba kayo tuloy sa Kadayawan? Hindi po. Hi, Clarence Yuso. Regards to your, regards to your mama and to my inaanak. Buti naman nakapanood ka, Clarence. Kala ko di mo na ako papansin. I thought we're not sister anymore. Mark lang yan. Kay An Aput ng Kamigin. Alam mo, Aput family. Alam mo, gusto ko talaga pumunta dyan. Kay Ramelo. Ano? Uy, nagbayad ako sa iyo ha. Di ba nagbigay na ako 100? Wala nga daw. Kulang? Ito 1,000. Wala akong buklan. Na dyan si Amanda. Wala pa po. Ando pa sa kanal. Joy Ponce, hello. Ganoon kami sa lahat sa SB. CFM Bless. Thank you, Rona Kalaliman, Arlene Olayan, Share Island. Thank you, Venus Alcorcon. Di ba may mga ads kayo nakikita? So, click nyo na yung ads. Tapos pag nag-appear na siya, pwede na kayo magbalik sa live ulit. Jenny Salazar, hello. Priscilla Pontera, Lins Kamaklang, Bernie Castillon, Antondo, Maylin Gamak. Napadaan po kayo sa may free time din po kayo nakapanood ako. Salamat, Clarence. Sana araw-arawi mo. Nag-graduate ka na ba? Cheryl Elardo, thank you. NN, Rose Suerte Pula, Sally Osma, Joy Ponce. Okay, ma'am. Actually, may ilaw. It's my choice na wag nang buksan tong ilaw sa sala kasi nga po, may natutulog na sa sala. Nakakayamang istorbo. Kasi gusto ko, pag ako rin natutulog, hindi ako ini-istorbo. Des Reyes. Kanina napagtripan po ako ng Brenda. Napakita niyo na ba? Sky Reyes, Hirish Arquisola Casalmer, Yab, Mix Items ba to? Mix items ng Japan. Hello. Magkano po entrance dyan? 20 po. 20 ang entrance niya. Ang exit niya, 2.5. Charot. 20 pesos lang. Ma'am, sibuti umakit ka na, di ka na natulog sa ilalim ng bahay. Kaya nga, ginising niya ako. Hinahanap kasi daw nila ako kung nasan daw ako. So, eto mga bata, alam nila na nasa ilalim ako. Ayun, nagising ako. Feeling ko hindi ako ginising ni Brenda. Tuloy-tuloy. Kaya ngayon lang ako nag-dinner eh. Makoy Langris, ilang taon na po kayo? Matanda na ako para mahalin ng sobra-sobra. Seryoso, tapat, wagas, at busila. Saan po ba makikita yung ads? Bigla po siya mag-a-appear dyan sa baba. Hi, Mikay Vergara, Marisol, Makara Egbert, kasi Emma Aligada, CLD. Joy Villarreal Ponce, kailan kayo makapunta kayo nag-o-open kayo po ba lahat? Mas okay kung kailan pa naman. Hindi ko alam ko lahat makakasama kasi may mga trabaho yung iba. Pero ako, for sure, pupunta talaga ako. Belinda Rabago? Sino po si Ma'am Shiguen? Hindi po ako si Ma'am Shiguen. Belinda Rabago, pakilala nyo nga ako kay Belinda Rabago, please. Ba't doon ka natulog, Ma'am Shiguen? Nakatulog ako, tsaka ang lamig. Ang plano ko lang talaga mag-charge kasi sa ilalim na may saksakan. Di ba yung pinakita ni Brenda?
So, magsasaksak. Tapos may nakatulog na ako kasi ang lamig. Ang lamig kaya. Hindi ka ba natakot matuklaw ng ahas? Nakakatakot. Hindi naman adet talon. Hindi ako natakot na matuklaw ng ahas. Ang kinakatakot ko, kung kakayanin akong kainin na ahas. Okay na ba ads mo? May earns na. Yung commercial po, dito sa live, siya si Ma'am si J. Yung mga baliktad ng pangalan, di ko po mababasa, pasensya na. Olive Castro, si Brenda natutulog na sa taas. Maria Albasin. I don't think na may ahas. First, ang daming aso sa paligid, tsaka pusa. So, bago pa man niya makarating, makikita na yun. Pero, syempre, hindi pa rin natin alam. Richard Lopez. Sino to? Bibian Buhat. Thank you. Hi, Ma'am Shikit. Greetings from Bacoor, Cavite. Jerry Lindelen. Salamat. Maganda nga doon, Ma'am Shikit. Malinis naman doon. Makalat lang. Hindi siya makilis. Aseka Siciliano. Hindi naman siya brand out. Choice ko lang na wag buksan yung ilaw kasi may natutulog na. Sharon Dalida. Ha? Uy, Dalida yung tita ko. Ay, bali yung tita ko, yours. Kapatid ng mama ko. Yung asawa niya yung Dalida. Jashel Kitanya. Dami ads. Thank you. Joy Ponce, thank you. I don't skip your ads. Yun na may tulong ko sa ngayon. Ang manad na guys. Thank you. I love you so much. Thank you. Tulog na ibang mga SC. No. Jigjag was upstairs with Brenda. Maria nasa kwarto nagmumukmok since wala siyang budget para manlalaki. Ganon din ako. Kaya nakikipagsigahan ako. Charot. So, si Melmar, si Ansing lumabas din. Nag-iikot-ikot sila, nagro-rubing kasi may mga bisita. So, sila yung mga nag-a-assist. Watching from Alamino City, Pangasinan. Jasiel Kitanya. I'm from Labrador lang. Magkalapit lang tayo. Si Brenda tsaka si Jigjag at tsaka si Amanda and si Argel. Lady Jane Rasmabe ng Davao. Hello. Taga Sabu yung husband ng tita mo. Capis. Jocelyn Ferrer. Hello. Edita Suarez. Kailan Kawi Antipolo. Hindi ko alam bakit po. Lalagyan ba ng kubang mo sobrino mo para di kalat? Josh Garcia. Bibigyan daw ako ng pwesto ni Mama Sita. Hindi ko nga alam kung saan. Tashana Espedilla, gandang gabi. Tsaka hindi naman siya nakakalat. Hindi naman po ako nakaka-istorbo. Hindi naman siya gabala. Hindi siya abala. Hindi siya kalat. I mean, hindi mo lang siguro din gusto yung setup. So am I. So, syempre, since hindi ko naman po ito lupa, hindi ko to bahay, no? Ayoko naman mag-demand na bigyan nila ako ng pwesto. Kasi, syempre, uunahin niya rin yung anak niya sa Ate Charen, mag-business din, o kung ano yung business nila, di ba? Ayun. Kung maibigay po sa ating pwesto, di salamat. Kung ano po yung available, di yun pagtsagaan, yun po yung gamitin. Tashana Espedilla. Sino kasama niyo dyan? Andyan po ba yaya? Andyan, nag-iikot-ikot. Thank you, Annalisa Organo, Belinda Rabago, Lea Alido, Oscar Tampos. Ikaw ang kamusta? Bakit ngayon ka lang nanonood? Meron ba akong dapat malaman? Hindi ka nagkukwento sa akin, Mama Oka. Dapat magpapanel solar si Brenda. I don't think na ano yun. Hintayin nyo na lang kasi malapit na yung poste dito sa lugar ni Brenda. Gilayan Castillo. Sa baba, sino kasama ni Maria matulog? Hindi ba kayo kasya lahat? Sa kwarto ako, si Mia. And kung sumiksik sila, okay lang naman. Wala namang problema. Yun. Kathleen May Argueza. Aya Salvador. On the way na yung pinadala ko solar dyan. Halapak. Apakayaman talaga ni Aya Salvador Diseke. The great, great, great manager of all time. Volleyball o basketball man. Pak. Yabu. Aya Salvador, pa Gcash ka naman dyan. Baka naman. How about daddy? Ayun, dito siya natutulog sa sala. Gracesi Ibanez. Kamusta na? Okay lang naman po. Always good and more blessing para sa. Thank you, Maxine Villamor. Yes, ma'am, siya nabagit mo na noon, ma'am. Siya, neighbor town tayo. Ikaw talagang taong hindi abusado, ma'am. Bakit naman, Aseka? Busy kayo, ma'am, siya sa tindahan ko. Ah, okay. Ingat palagi. Regards kay nanay, ha, ikis mo ko kay nanay. Almeo
Cornesio. Wala, hindi ko lang binuksan yung, hindi ko lang talaga binuksan yung ilaw. So, para ganyan yung look niya, yung aura niya. Alam niyo, mas maganda pag kayo nakapunta rito, mauunawaan niyo bakit namin pinapatay yung ilaw dito sa sala, sa baba. Meron po ako, JC Alikitanya. May t-shirt. Kung napapanood niyo po yung live ko, panoorin niyo yung mga live ko, yung mga nakaraan kanina. Cecil Nozul. Negros origin namin, Ma'am Shiji. Dalida kasi, di ba, ano rin yan? Ano yan? Negros. Basta alam ko Capiz, kung hindi ako nagkakamali. Capiz o Antique yung ano niya. Kasi po hindi ka demanding. Okay. Kung ano yung nandiyan, di ba? I mean, hindi naman ako lumaki sa luho or sa magagarang bagay. So, kung ano yung pwedeng gamitin, kung ano yung pwede mo napakinabangan, yun. Okay din po ba safety and security sa ngayon lalo sa gabi? Nakita ko sa post ng Bembem TV World Walkie Talkie para ba yun sa security niya? Well, good to know din naman. Joy Ponce, that's part of, syempre, yung security ng mga nag-overnight. Sila Bembem, sila Puloy, yung asawa ni Nina. All around kasi yun. So, hindi lang siya tumutulong dito sa mga kung ano yung gagawin sa farm. So, pwede na siya magbantay, nagkakarpintero din, and all yun. So, marami sila. It's for safety, rin, for safety and security, din. Gandang business po, Ma'am Shiji. Kaya nga, bumili kayo, panoorin yung live ko, ang dami nyo pala si Aya Oyong, si Oyong wala, magkasama sila ni Macrod ngayon. Meron din dito, Ma'am Shiji, dalida sa amin dito sa Bicol, konsehal po ng bayan. Pag uwi nyo range ulit sa Kenyo, may rin na kampo. Kaya niya iuwi ulit yung sasakyan ni Mia. It's because gustong makita ng tatay niya. Naglalambing yung tatay niya na makita kasi nung gagamitin niya tapos pauwi ng La Union. So, sabi ko kay Mia, pagbigyan mo na kasi alam mo yun, yun yung happiness eh. At saka, masaya kayo makita masaya yung magulang mo, diba? Pag napapasaya mo sila. Parang gusto nga makipagpalit ng papa ni Mia. Sa papa ni Mia yung Ranger, tas kay Mia yung isang sasakyan. So, diba? Mama Cathy Vlog, hi! Uy, follow niyo si Mama Cathy Vlog. Maylin Ocampo. Thank you ha. Thank you sa mga nagsha-share, sa mga hindi nag-i-skip ng ads natin ngayon. Sa mga nagsha-share nitong live. Ayan. Kahit wala tayong stars, okay lang po yan. Importante you're watching and kiniklik niyo yung ads na nakikita niyo sa baba. Ito, yung mga nandyan. Click niyo. Bailan ulit kayo pa uwi? Siya. Ako hindi. October pa ako uuwi. Mavers Erto. Good evening. Hi. So, sa ngayon, gusto ko lang muna mag-enjoy dito. Mag-enjoy. Siyempre, yung business natin, ganun. Kasi diba, I'm going to Hong Kong this coming October. Kwento ka. What do you want? Anong gusto niyo marinig na kwento? Just ask. Thank you sa pag-shoutout. You're welcome, Mama Cathy Vlog. Holy hello. Ana Montera. Salamat sa inyo siya. Mahappy yun talaga ang concern ko and safety. Lalo sa mga tao mo yung bilhin. At kayo din siya sinadami ako. No, it's okay, Joy Ponce. Lahat naman yan na-anticipate namin eh. Siguro until now, Hinaguan Nature Park is still in the process of try and error. Kung ano pa yung mga kulang, kung ano pa ba yung dapat mas mapabuti o mapaganda para dito, kung ano pa yung dapat idagdag, kung ano yung dapat ibawas, kung ano yung dapat pang ibigay sa magpapasaya sa mga tao. Ganun. Ma'am, siya mabuti malakas nga na signal. Dan share, Ma'am. Thank you, Mama Cathy Vlog. Maylene Fernandez. Dami po ba tao? Magkano naman po kita sa isang araw? Maylene Fernandez, depende iba-iba. Tulad ngayon, isang t-shirt lang na nabenta ko. Kahapon, marami. Marami talaga, nakalibo, So, hindi mo rin masasabi. Good thing lang about sa paninda ko, hindi napapanis, hindi nasisira, wag lang siyang mababasa o masusunog.
Sino kasama ni Mia Bailan pa uwi? Wala pang plano, Richard Lopez. Hindi ko lang alam. Basta abangan nyo na lang. Mabers, eto, you're welcome. Punta kay Gwen, ma'am. Yes, Virginia Rivas. Ako pupunta. Basta ako sure ako pupunta. Pupunta rin kami. Kung sino-sino yung mga pupunta, abangan nyo na lang. Roundout pa din ba? Hindi naman, Lee Jonard. It's just my choice na wag i-open yung ilaw sa sala. Kasi may natutulog na. Shoutout, ma'am, from Initaw, Tinga, Ibaw. Mel Laxinto, ma'am. Punta ba kayo, ma'am? Si Kilalea Rabita ng hindi po Aseca Siciliano. Office CCB. Virginia Rivas. Lahat ba ng pupunta kayo na Gwen? Yung iba kasi may pasok. Tuloy ba kayo sa Kadayawan? Hindi po. Ano gawin mo sa Hong Kong? Makikidumi, charot. May isuwang, kung follower na kita, last year pa lang, nagpunta ako ng Thailand at month ng October. And pagdating ko ng Thailand, kinagabihan, namatay na yung mama ko. So every month of October, birthday ko na October 15. Birthday ni CJ. Kasi from the road trippers, tatlo kami nagbe-birthday, ganun din si Gren. So, we decided na magkaroon ng ganong biyahe every October para sa amin. Kaya pinag-iipunan ko din. And the sad thing is, yun nga, yung first out of the country ko last year, doon nawala si mama. And I still decided na gawin pa rin yung nasimulan na tradition na magsiselebrate kami ng birthday, kaming tatlo ng sabay-sabay, kung saan man namin mapag-usapan, mapag-desisyonan kung saan isi-celebrate. Then at the end of the October 31, birthday ng mama ko. So, maraming nagpalungkot sa akin sa October, pero maraming dahilan para magsaya. So, ayun, magkakaroon ako ng tour sa Hong Kong. And magkita-kita tayo dyan, mga OFW, mga Filipino nating followers dyan sa Hong Kong. See you October 20 to 22 po. Mary Ann Golim, Jocel Malyari, maganda. Bili ka na, pakiawin mo na. Ubusin mo na lahat. Lagatami RM, uwi ba ulit si Mia sa Manila? Opo, kasi darating yung papa niya. Ask ko lang po, paano po ba magbibigay ng sir? Katulad po ba siya ng Gcash din? Irish, hindi. Kasi meron siyang star button dyan sa baba. So, yan, click mo yung star, tapos, yung star button, tapos, pili ka kung magkano yung ibibigay mo. Diyan po sa park, magkano naman po kita sa isang araw? Hindi po amin yun. Doon yung sa lupa ng mga kapitbahay ni Bre. Maylene Fernandez, kung napanood mo yung vlog ko, tungkol dyan sa mga parking area na yan, malalaman mo. Pakihanap po. Nasa YouTube channel ko. Ma'am, magkano po kinikita ni Madam sa entrance at A-house kung hindi nyo mamasama yun pagtatanong po? First things first, regarding sa income, hindi ko yan dapat i-release because that's too personal. And besides, iba-iba naman po yung dating ng mga tao. Hindi lahat ng araw maraming tao. Tulad ngayon, Friday, we expect na maraming tao. Pero wala po masyadong tao. Tere Vlog, watching from QC Manila, maulan po ngayon ng gabi. Ingat po. Lerma Kohutan, sipag niyo magbasa ng mga comments. Appreciate it much. Thank you. You're welcome, Lerma. Kailan punta sa Davao? Hindi alam kung tuloy pa, pero alam ko hindi na tuloy yun. Kailan kayo punta kay Lagoy, Ma'am Shi? Outplurad. Abangan na lang po. Ano na ba ngayon? Siguro mga 13. Love Velasco. May Anicor, hello. Kawawa ka naman. May Laxinto. Well, kawawa kasi wala na yung mama ko, wala na yung papa ko. But, binibigyan ko ng reason yung sarili ko para patuloy na mag-enjoy at magsaya. Maria Luisa Andoy. Yes, ma'am. Last year pa kita. Ayun. So, kapalit ng Thailand na yun, yung Hong Kong na yun. So, ayokong ma-stack yung memories ko na yun lang yung maaalala ko tuwing October na malungkot na pangyayari mo. Adet Odelaw Talon, Annalie Tuzon, gandang gabi. Rowena Ikalina, shoutout sa mga taga Bacolod.
Uuwi pala ulit si Manila si Mia, paulit-ulit. Oo nga po. Bros Avenue Pizza House, Bacolod. Uy araw-araw na yan, baka naman. Padala ka naman. Aseka Sicilian. Oo naman. At hindi yun mawawala. Yung pain, hindi yun mawawala. Hanggat nabubuhay ako. Donato Sabilio, Rowena Icalina. Gandang gabi rin. Taguna Jane JP. Rowena Icalina, wag po pa ulit-ulit yung comment kasi pwede kang i-block or pwedeng mawala yung ano mo ni Met. I-ano niya yan. Nagay is really improving even yung mansion sa ni Brenda pati kaya sinakatay support niyo, love you all. Wag po paulit-ulit. Nagbabasa naman po ako, Rowena Icalina. Hindi na po kailangan ulit-ulitin. Ashley Torres, oo. Uuwi na po ba ni Mia Carnia sa Maynila? Jaynalyn de la Cruz. Hindi ko alam kung kailan. Pero pag uwi niya, dadali niya yung ulit. Mabers Erto, yes po. Manifesting na sana na tayo sa makapag-tour sa ibang country na walang visa kahit sa Hong Kong or Singapore. Sana Virginia, yun nga din yung ano ko, yun nga din yung sinasabi ko. Alam mo, kung gusto mo, magagawa naman ng paraan. Siguro kasi syempre iba-iba rin kami, may kanya-kanya kaming responsibilities and obligations sa buhay, so hindi lahat pwedeng ma-afford or makaya, di ba? Bye-bye! Carla! Sino na lang kasama sa bahay pag umuwi ka sa bahay mo? Wala, yung mga anak-anakan ko dun. Yung mga nagbabantay kay mama kapag umaalis ako. Yung mga nakakasama niya sa bahay. Kaya pag nasa Manila, sobrang lungkot ko. As in. Ayan na, Rowena Icalina. Na-block ka na. Kasi sunod-sunod yung mga comment mo na kung ano-ano ay pare-parehas. Kaya pala mo ba ito? Lynn Ginyaw, PM mo ko, pwede kita isama sa GC para alam mo yung kung saan magkikita, anong oras, at anong mga gagawin natin. Kasi I'm really planning na mag-vlog kasama ng mga OFW yung Filipino dyan. May ano po kinagawin, pupunta kayo. Fiesta sa kanila. Wala kang yung gimmick na naman. Wala po. Graduate na ako dyan. Elma Parenas from Abu Dhabi. Melax nito. Pretty Amlib Dagal. Hindi ko lang alam kung meron pa Pretty Dagal. Nabasa ko na Virginia Rivas. Jaynalyn de la Cruz. Opo, uuwi siya ulit. Sino kasama niya pag-uwi? Hindi ko alam. Depende sa kanya. Depende kung may uuwi. Kung wala, di wala. Kasi Siciliano, yun nga eh. Kaya andito ako. Papaka-busy, alam mo. Ashley Torres, hindi ko alam. Kasi hindi pa, Des Calalo Reyes. Alam mo, ang birthday ko, October 15. Namatay ang lola ko, October 14. Yung kapatid ng mama ko na lalaki, October 16 namatay. Si mama, October 27 nawala. Birthday niya, October 31. Alam mo yun? Yung palibutan ako ng mga mahal ko sa buhay sa birthday ko. May kapatid ako, kaya lang may
pamilya na siya. 4 ang anak. Yun. Busy rin siya sa trabaho. So, yun lang. Aseka Siciliano. One day makapunta ko dyan. Belang lo. Sige po, ingat. Rene Erebia, hello, ng Abu Dhabi. Ma'am, siya magkano papunta dyan sa Hinaguan galing man? Hindi po kasi ako yung konduktor. Charot. Depende kung anong gagamitin nyo. Kung mag-aeroplano kayo, sabi mo nang meron kang 6,000 balikan sa aeroplano. Tapos 600, 1-2 papunta, back and forth, commute mula airport hanggang dito. Monique Ilagan. Anong app? Malo Derama, hindi ko alam. Ewan ko anong plano niya. Pigsutan Lover. JBT Chodoro, mahirap mag-iwas siya kapag wala magawa. Totoo. Ka-birthman ka pala sa anak kong babae mo si 24 siya. Baktindon Irma. 27th death anniversary ni Mama. Kung meron pa para maisabay ko sana sa shipping ng momento kay Madam Charen. Sige po, Pretty Amlib Dagal. Salamat. 2 lang ba kayo? Yes po. Pero may mga kapatid ako sa ama. Pero sa ngayon, focus na ako sa sarili ko. Kung gusto ko mag-travel abroad, pag-iipon ako. Kung may gusto akong gawin, may gusto akong bilhin ngayon, kakayanin ko na. Jessica Lagare, hello. May talent daw naman siya namang gamot. Ay, Aseka. JBT, yakap. Huwag na akong paiyakin sa live ko. Bakasyon po ako dyan, balik ko 20. Magkasunod po tayo, birthday 16. Sige, usap muna kami group friend ko dito din. PM po kita. Thank you, Lynn Ginyaw. Ako din wala ng nanay idol. Tama na nun dyan ka lagi kasama mga SC kasi mamalungkot ko na sa bahay na sa Bipolo. Mabers Air to. Pasyal ako dyan. Kaya lang pamasahe lang dala ko. Anong gagawin ko Mabers Air to? Sabi ko sa'yo, huwag mo na akong bigyan ng problema. Gusto ko lang mag-enjoy at magsaya. Ano mas na-enjoy mo, Ma'am Shi? Bailan, barko, well, eto kasi yan. Kung pag-uusapan natin yung convenient, syempre, iba yung by air, yung aeroplano. Ang kagandahan kasi nitong biyahe namin Luzon, Visayas, Mindanao, napuntahan ko yung Pilipinas, nadaanan ko siya ng by land. Alam mo yung feeling na, alam mo yun, na nadaanan ko yung kalsada ng Pilipinas. Yung national road ng Pilipinas. From Luzon to Mindanao. Hindi man buong Mindanao, hindi man buong Visayas o buong Luzon, pero napuntahan ko, nadaanan ko. Alam mo yun? Kaya na-enjoy ko siya. And even the views. Kaya panoorin nyo po, pag may mga ina-upload ako sa YouTube, punta kayo please, panoorin ninyo. Especially yung pamamasyal namin yun. Nakita ko yung mga dagat, iba-ibang klase ng itsura ng dagat. Pare-pare siyang tubig, pero alam mo yun, yung kulay, yung mga kabundukan, yung tahimik na bundok, yung bundok na mapuno, yung bundok na malubak. Alam mo yun? Yung town, yung bawat town na mapupuntahan mo kung sino may mga Jollibee, may mga 7-Eleven. Alam mo yun? Thank you, Jay Ponce. Yun lang. Though na-enjoy ko siya. Na-enjoy ko siya talaga yung travel namin yun. Ano kwento ng baso sa Jollibee nung biyahe? Ito ako napanood. Kasi large yung Coke. Kay ba to? Kiki. Kay. So, large Coke yun. So, sabi ko, sayang naman ito. Ang dami. So, ayun lang. Nabit-bit ko siya. Kasi nanginaya ko kasi ang dami pa niyang laman. So, plano ko siyang inumin along the way. OFW from Hong Kong, di po ako, Ma'am Shi. Taguna Lane JP. Kung nandiyan ka sa Hong Kong until October 20 to 20, PM mo ako ngayon. Gusto mo sumama sa ating meet and greet and bonding. Mel Lacsinto.
Kaya mo mabuhay mag-isa kasi masipag at mabait. Hindi ko alam Ashley Torres. Hindi ko masasagot yan. Siya na lang po tanungin niyo. Sino kasama ko dyan? Ikaw na lang. Bakit ako ma-burst? Bakit ako? Kaya pala grabe ka tumawat magpasaya ka para kang wala nang katapusan. Ganyan yung mga tao na masaya dito. Kaya pag nasa Manila ako, pag nasa bahay ako sa Antipolo, gusto ko lagi na din yung mga anak-anakan ko. Kasi pag mag-isa na lang ako, para akong nabibingi sa sobrang katahimikan. Kailan ka umuwi dyan? Kanina midnight naka-live ka andyan ka na. Mace SJ, pakireview na lang po yung iba kong live. Please. Feeling accomplished ka, Ma'am Shiji. I don't know. Oo, feeling accomplished talaga ako nung Luzon. Kahit naman lalo na si Mia, kasi siya yung nag-drive. Alam mo yon, siya yung nag-drive. So, mas nasa kanya yung happiness talaga, yung accomplished, kasi siya yung nag-drive. Hazel Pakot. Bakit ang delay? Wala, natutulog na kasi sila dito sa sala. Lilibet Cabaluna, good evening. Ilang araw bago kayo nakarating dyan, Bailan? 3 nights, 2 days. Ashley Torres, hindi ko nga alam. Siya na lang i-PM mo. Great experience, ma'am. She correct. Joanjo, hello. Annabelle. Tama, ma'am. Sila ba lang andyan mga isip? Pamilya sila kasi sila yung lagi mo kasama. Din namin ang family ko mag-travel pa uwi ng Cebu, Bailan. Kaso, gusto namin makita in person ang San Marico Bridge. Iikot ka. Tapos summer later, iikot ka pa Cebu. So, nung blessing ng hinaguan, dyan ka na. Ang gulo ni Mace SG. Thank you, Ma-Arden Parabas. Taguna Lane JP. Jamela Jam. Watching from Hong Kong. Hi, Jamela Jam. PM mo naman ako. Baka gusto mo sumama sa meet and greet natin dyan sa Hong Kong. I will be in Hong Kong. This coming October. Wala akong kilala dyan, Ma'am Shiji. Sana balik show ka sa Comedy Bar. Sa Manila kayo ni Gwen. Bili niya Rivas. Ayoko mo na ipilitin yung sarili ko dyan. Opo, Lilibet Cabaluna. Opo, pupunta po ako ng Hong Kong sa October. Ma'am, she brand out na dapat po may generator. Peging pambili, Lourdes Emily sa Bucor. Pakipadala na po. Now na, Jackie Ishikawa. Salamat. Gotcha, Joy Ponce. Samahan mo na lang ulit si Mia Ilang para masaya pati kami sa sindalo. Melaksinto. I don't think na pwede ako, na sasama ako kasi uwi rin naman siya ng La Union kasama yung parents niya. Shout out kay Nancy Escata. Hi, sister. At sa kanyang mga sister na sina Judy at Jean. Ay, nasa bagay sila ka-sister. Sister, pasama ako. Pag nagpunta ka ng Manawag, please, sama mo ako sa prayer mo. I miss you, sister. See you very soon. Kasama ko yan, si Sister Nancy Lacusong Escote this coming October. Roda de los Santos, Outlorad. Umuulan ba dyan? Hindi naman po. Yung kapatid mo saan siya nakitira? Sa Mandaluyong, Zenny Salazar. May sarili na siyang family. Sunday lang po off pa, Ma'am Shi. Sige po, kailan po yung PM? Jamela Jam, Sunday ko din siya gaganapin. Kasi yun daw mostly ang day off ng mga Filipino dyan. Tet Adjate, mabuhay. Sa Japan sila ma-burst earth. Shout out Phase 2 Habitat in Dahag, Cagayan de Oro. Catherine Cabeltes, hello. Kay Russell, shout out din sa'yo. Hanggang pangarap ko na lang kayo na makita sa bayo. Ang layo niya kasi yung na-miss. Makita na nakainom. Huwag mo na i-miss kasi ako, once in a blue moon lang yun. Minsan mo na talaga ako makikita ng wasak. Pero pag ginusto ko, inom talaga. Ma'am, si meet and greet ni Bunso ko sa Kabunsuan. Din po doon. Ah, talaga? October 20 to 22 ako eh. PM nyo ako, Ate Lilibet, Ate Jamela. Kung gusto niya lang po. Meron akong dalang pasalubong para sa inyo. So, sana magustuhan niyo.
Sana maumpisa na yung bahay na pang VIP ni Madam dyan para may pool na. Hindi gano'ng kadali yun, Berhinya. Malaki ang kailangan. Ulit na pondo ni Brenda. Kaya, sana palagi nyo rin siyang support. I know na karamihan sa inyo patuloy na nanonood palagi sa kanyang mga live. So, ganun din sa amin. Maraming salamat. Hindi ko alam, Lourdes sa Bukol. Hindi ko po alam. Sila na lang po tanongin nyo regarding that. Mel Laxinto. Thank you. Kasi, regarding sa mga plano nila with other, kung may authorization ako or kung part ako nun, yung pwede ako magkwento. Pero kung hindi, mahirap na. Taguna Lane JP. Ilan po? Sana marami kang orderin, Taguna, Lane, na t-shirt para hindi ba sayang yung shipping. Kasi sayang. Magpagawa ka rin ng lips. Magpagawa ko, isa pang lips dito sa noo. Thank you, Mel. Go, Mama Brenda. God bless mo. Si Mama Merida Gagasi sabi niya sa labis. Siya nagabala sa lahat. Oy, di maganda kung ganun. Pero kung ako tatanungin, malaking pondo talaga. Lalo na pinakita niya sa amin yung dalawa po naka-angry sa reaction nung nakapin. Kasi nga, ayaw nila, ayan, alisin na natin. Hindi naman ako namimilit na magbigay kayo. Tinan mo nga, kanina pa ako nakalive, wala namang star, pero hindi naman ako nagsasabi na magbagsak kayo ng star. Aseka, hindi. Good night, Ma'am, she from LU. Thank you, Rosel. Inalis ko na, kasi hindi ko naman kayo pinipilit magbigay, diba? Kasi na magbigay, di thank you. Kung wala, di gano'n talaga, kaka. Gusto ko talaga magpa-cleaning. So, ayun na mga moms. Abangan na mga susunod na chismis at balita. Ano oras na ba? 11, 12, 1. Kung gising pa ako ng alauna, why not? Abangan ninyo, mag-midnight talk with Ma'am Shiji. It's a rated SPG. So, doon pwede tayo mag-SPG. Thank you, Ma-Arden Parabas. Maraming salamat for sharing and for not skipping the ads. And for always supporting us, no? Sa mga nagsishare ng live ko, maraming salamat po. Sobra. Sa mga taga Hong Kong, again, mag-PM kayo sa akin. Tapos punta naman po kayo sa ko ngayon, sa YouTube ko. Please. Punta kayo sa YouTube ko ngayon. Ma'am Shiji din po yung pangalan. Punta kayo sa YouTube ko. Panoorin nyo din yung mga bagong upload kong videos. Huwag nyo skip yung ads. And, yun. Sige na, please. I love you.